Asa na ba siya? Dali na! Ay, nahiya din ko. Dali na! Ako na lang magsalita. Ikaw ba yan si Jun? Sige, ikaw ulit. Walang camera. Wala pa kayo yan. Ang drama ng ano ko. Ayan, ay si Mami, birthday ni Mami Archie. Kanini. Ikaw muna. Ngayon, yung birthday ko siya. Birthday ni Mami Archie. Birthday mo na. Oo, birthday niya. Halika dito. Birthday mo pala eh. Ano ba? Halika dito, Mi. Birthday pala eh. Halika dito. Doon ka. Ikaw muna. Ako kukuha. Lakad, doon ka na. Halika Margie, dito. doon ka na sa tabi. Sige na. Kasi pag nag-birthday, para tayong sabay niyan eh. Sino pa ba niya salita? Ay, upo, yan na kayo, upuan mo na. Tama, ano kami? Ayan. Mga best friend ko yan, 48 years ago. Ayan, yan. Si Marco na siya. Jojo. Si Jojo kasi. Jun. Hindi, ito si Archie, si Mami Archie. Jojo kasi nasanay sa Jojo sa akin. Si Jojo kasi, before nakilala ko siya, matagal na kaming, since na nagkakilala kami, siya yung palaging nagpapabigay saya sa grupo namin. No? Every time na nagbibigay siya ng suporta, nandyan siya sa palagi. And every time na nagbibigay siya ng... Tissue pag nandyan mo! siya, could you imagine pag nandyan siya sa grupo, Wala ko dito. pag nandyan siya sa grupo, ang grupo talaga masaya, no? Kaya that's why we're happy na kayo din nakakarating dito sa birthday niya. Anything else? Love you, Jay. Love ko I yan. love you too. Sino ba ang... Marco, ayan. Ayan. Super marami natin sa'yo na. Tawag ako sa mga pitch dyan. Dali, nandito ka. Oh, paglaban mo si Pacquiao. Ano gusto niya version? Bisaya o ano? Tagalog. Ang Tagalog ba? Ito na yung Jensan. English. Paano bang mawawi? Mga tatak ng TV. May nasa talaga. Dali, nako. May something. Ano ka ba, Mark? Si Mami Archie, tsaka sa amin. Sige. Parang explore mo nila. Happy birthday mo. Ano ba, hindi ko pa alam yun eh. Hindi ko malaman. Hindi mo alam bakit wala kang video. Nasa Japan niya, hindi mo dala. Ano ba? Nasa Japan nakalimutan ko. Dali na. Say something. Please. Meron, nakala mo lang, wala. Pero meron. Okay, basta marami dapat ako sabi. Mahaba pero short na lang. Kasi mula tayo. Mabito tayo sa beer. Ayan, si Jojo naman. Si Mama Archie siyempre. Kaming tatlo talaga. Pag yung sa work talaga namin kaming dalang tandem doon. Siguro masaya. Kami talagang ingay lahat. Mama Archie, ayan, sa gilid niya namin tahimik. So, kami talaga ni Jojo, sa hirap at ginhawa, magkasama kami doon sa trabaho, hindi lang sa trabaho, pati sa labas, bahay, lahat, pati sa lahat. Damit. Pag nasa bundok na lalaki. Kaso lang, bago ako nag-abroad sa Pilipinas, ayan, sa tatlong buwan kami hindi nag-usap. Kaya kami ulit nag-usap. Ayan. Kasi, a matter of chismis. Kung ikaw dito sa Pilipinas, ito naman sa Japan. Siya yung... Parang ikaw yung Jojo sa Japan. Pero sabi ko, sabi ko, makikita yung reason ko ng best friend mo kasi kahit hindi mo ako tawagan ng 3 buwan, hintayin ko pa rin best friend pa rin. Hanggang ngayon nakita. Ibig sabihin, wala talaga naman magitan sa amin. Yan. Anyway, happy birthday to you, Jojo, Mama Archie. Oh, halit naman. Cheers. Gusto ko pa bumalik sa akin si baby. Ayun, siya in between niya. Hindi ka nakakagal. Inaagawan ko na ng pwesto yung ano. Hindi, malungkot ang nagoya pag magkaaway Ayun na. kayo. Tapos Oo nga. Wala, hindi na naman kami nag-away Ayun po yung tama sa'yo dun eh. Misunderstanding. Nag-overage pa yan sa akin. Binigay na nga eh. Between nga Anyway, ako papasalamat ako sa lahat, especially my family, my kids, my brothers and sisters, relatives ko, good girl. Pasalamat ako. Meron akong 2 anak, good girl daw.
Kaya Jo, malapit lang yung school niyan sa bahay namin. Standing. naman namin yan, dati niyo Diba? doon. Tsaka, of course, sa mga Georgie, love ko yan dito, of course. Yan, yung mga wife nila. Bumuna ako sa Davao sa kanila yan. Nung the last time, kahapon ako. Tingnan mo, bitin niya yung ano ko, sandog. Anyway. Si Manager Bong, si Jimmy, Janet, kasama ko sa Japan yan, 48 years. Sila Jimmy. Ito sila 30 years lang. Yung 48 years nandoon. Ayan. Tapos ito mga to, thanks for coming guys. Kahit, di ba, kahit ano lang, kahit malalayo kayo, pasensya na. Layo namin. Pinatulong mo sa akin. Di ba? Actually, sila dyan sa Pampanga pa yan, no? May shooting pa yan. May shooting pa yan. Kaya pala star-studded ang birthday mo, may Oo, yung mga celebrity, yung mga ano nga, celebrity boys natin, hindi na nagpupunta eh. Pero pinakamalayo dito si Harry eh. Nasa live eat! Live eat! Naawa kay Marco na. Naawa. Tapos tigilan na ako. Ano tayo na tayo na? Blow. Kaya habol na sana si... message si Harry. Kenzo! Ito rin yan eh. May message ko si Ari. Ay, si Harry, ayan pa Ay, may regalo kami sa'yo. Jo. Sasayaw. May sasayaw. Barbecue. Oh, wata, nakakatakot. Si Sabroso! Ang vergüenza na nada! Porque que la taki-daki! Si Ora ya! Nada! Gracias! Gracias! Sino? Saan ka, Kenzo? Ay, ha? Gusto? Hindi ko pa-sway sa... Si Rico na raw, walang message sa'yo. Rico, message ka daw. Ay, okay. Ay, ito, gusto ko magsalita to. Ito, Yari, magsalita mo to. Ayoko. Ayoko ka Magsalita ka. Gusto mo magsalita? Gusto? Yan na, oh. Ay, dali natin sa sabay timing. Kuya Dick! Hindi, sabay timing. Kuya Dick! Ay, kanta muna. Sige. Happy birthday to you! Happy birthday! Mas mabilis! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday! Go! Happy birthday to you! Bakit ulit? Hindi yung video. Mamaya na yan. Oh, Okay na ito, yan. blow! Blow. Candles. Blow. Blow! Blow. Kuya Dick, Israel! Ay! 1, 2, 3. Usahan, 1, tulo, upat, book.